Pinaluto. Nangrapti kayo na ba? Pay. Pay. Talpas ni Dagduman. Pagpalakpak man ka rin apo dagiti ng rabe. Agay ka man, Marts. Agay ka man. Agay ka. Dagiti ang penga ng rabe. Urak yung daidam na pa di sopas. Buwan na pala di hotdog. Ayan, this time mga pay kami nga rin apo. Iti basit apo nga liwliwa para kada kay amin. Nagipay kami apo ti Ilocano song. Dagiti lawlawatan mi apo dito isang wanan. Joke-joke mi lang check ayan. Dagiti lawlawatan mi apo dito isang wana, joke-joke mi lang Nabiyag kayo pa apaw. Agbun kayo. Ayaw nga nakasaylay. Yangkal, alam niyo ang tultuladan natin nga lakay ni nagmay-ism na. Kung maraming na ngipon na. Siguro mga 14 ang ngipon mo nga nabilang ko. Siguro. Ubing kayo pa Well, tanay. Magpapatubo ko yung tabokyaw. Ayan. Mangipay kami nga rin apo may isang Ilocano song. Ang face mask kaya kayo apo, ang face mask. Kuren nga masurutan apo di distancing basta ang face mask kayo nang rong nagagiti ubing apo. Ayan. Tagwak na rin apo di partner ko. Para kadagiti amin apo nga agsidsida ng mga ititukmang. Sound check. Ang Christmas bangkal. At inakapantikaw. Kaya mo. Pas. At sa ato yung kami mga kamakubig. Ay. Ngamnay, maamsang ka. Matay ka nga dagos. Baka di-brief ko kayo na. I-brief ko. Malaki tapantib, di-brief ko lang. Alay, nyanagan nyo ang kap. Madam, ako man tinagan nyo. Roland, madam, ang nga madam, siya ni Soleng. Siya ni Soleng. Adat yung among pa nga Soleng dito. Antiyaw. Ka-anti damag. Nyanagan mo ulit ang kan? Roland, nadasawa ng kal Roland. Adda, manaw. May isa. Agsilsida ka titukmam ang kal. Hamam mo titukmam. Titukmam. Dagiti bibingatan data. Dagiti uungapan nga shell. Ang agsilsida ti shells. Ay social. Mayaman ng kal Roland. Oray tahong. Ang kamang tao. Kakaasi ka mo. Baka nagsikwa. Magunaw tilubungan, di ka pinakapangan ti bibingataw. Bingatan niya ko. Sila. Ay, sila. Agaw, maestro. Pasok. Ayan, may inside the cover ti kansyon ko. Dugtungan mo ang kalrola na. Ay, nasa ganda. Raos Wangandan. Nandito may servisyo ka panas ng A.J. Newsman Pinohos. Nabayagan mo, tilubungin siya pa'y narananan. Siya pa'y narananan. Tay kunkunaga ang nananam. Nilit ay nitataw. Kaya na ko'y kakadramanan. Kayang tay nananam. Tay tumang apinal ka. Ay nakitak taon. Pero, sige ito. Sige tawan Christmas na mo. Aputa mo hanggang niwang mo. Aputa. Baka maamo mo tisang ako matay kang madago. Hindi tinakita mo nga Pinagkatawa ka man. Hindi na bakit nasa mo makikita mo dito. Bukan data. Ano tawin niyo?
65. Gapot kayo. Sige. Nalipatan. Nalipatan mo. May mayaman ako ka. Ibagsakan ka ito. Tinagado nga pismas. Sige. Isuot mo nga ro daw. Pismas ko na lang. Kana di matama. Basta. Makita. Apo. Ay nakita tao. Oh. Na, kung unang patala mo kami. Ay nakita tao. Ay nakita tao. Ganti palayo. Itawan again. Itawan again. Nakantay. Magla-live kayo. Dagiti nga lalakay nagugwapo na. Ay na. Ada kargaro ba artista? Ay uncle, good evening po. Sige nga yung uncle. Nagsuwit ka mga lakayan. Di ka pa gisam. Gisam ka, manuti ko tatang. Nagpasalamat kita, nabiyag kayo pa isang isam lang. Nyanagan niyaw. Nabiyag kayo pa uncle? Alawog. Hello, makan, uncle. Nyanagan niyaw. Mar. Tumakbo pa kayo pa nga presidente, Mar. Ay, butos kayo. Oray na. Nagdapay ang mga ibutos kinya ibalaw. Uncle Mar, ada asawa mo? Adan, sigurado kayo. Sino tiyawan asawa na ito yung apaw? Si Kakal. Siya apaw ko na nang kadagaws. Ay, pakasita ka rin basinit ako. Ada ilaw ko. Yan. Ay, yan na ganyaw. Si Kapaw. Kau, awan na sawayaw. Awan na, napananangay. Nagtalawag. Kaya mo na ginasawanan. Kaya mo. Una. Balo kayo raw. Pinmanaw, ang kangabalaw. Isuling balaw. Siya, suling nagang kaw. Kita masawaan ako, di mo pa yung nagang kaw. Ay, siyang masapol ka. Ay, siya karo doon. Nakagpili-piling kas na si Kapay Lugay. Balo ni Sul... Kaya na, balo ak. 5 tinaging asawa. Natay namin. Kaya mo may kainaw. Wala pang panulok. Namatay ka mo dyan. Ang kadi joke lang. Nagwapo kayo. Oray kawang ngipon nyo. Awan ngipon nyo. Isungay sina na kayo. Di ba li tayo ikang katuting ngipon mo. Ngipon ti kaldeng. Tula ko. Anak ano bagay tingipon kaldeng. Bagay na kanong ngipon tinuang latan. Ay panglat na na ako ta. Dahil ilaw na yung mamasagap di mic ko. Thank you so much Uncle dita nga balo. Ay balo. Uncle nga awad di asawa na. Kunjay na Uncle nga sungit di Nagbiag ng balo. Ayan, kanya-uncle nga Roland. Kasi lang talaga, bibiyagan kayo lang, tanapsog kayo, makagturog kayo. Ay, sige nga raw, ituloy tayo. Ay, nakabanda. Ay nakitak tao. Ay, nakitak tao. Ay, nakitak tao. Nagpipalayo. Intaman agi. Intaman agi. Intaman agi. Yoli tayo. Ay, anyak na or. Ay, anyak na or. Or. Sige Pugtuan mo'y dadatang kasurno ng or. No napugtuan datoy, adati premium nga nagkaputi ANJ de Guzman Funeral Homes. Na! Lungaw! Nanginalaunay! Ang kagsaksakan! Huwag na natin ko na pakpakopya ka ba? Ang pakpakopya ka! Inyati or. Or. Orlan. Mo yun nantay, ang kala mo ikabil lang to di premium na na. Orlan ka na oh.
Amoy ang utang niya na ta, pagkabilang tinagan. The premium nga nagkaputi J. D. Guzman, may isang alapida, guys. Orlan, tinagan mo yan. Sige, tayo, ipaukit kong tao. Ay, oro, sa bagay yan. Ay, anyan nga oro. Ay, anyan nga oro. Meski o naging ko. Nagdakal ka tol. Nagdakal ka tol. Nagdakal ka tol. Aray ko. Nangtol na kalusog mo tayo na yun. Nagpauyoy kayo sa akin. Ang utol man, ang utol. Nyamo na. Banglaw. Nakamasmas ano maangot na yun. Nagkaukawak tatay na banglaw magaya. Kasi, ayan kong pandan. Ayan na dyan. Ang Nagdakal ka tol. Mamaya muna ka dyan. Ayan Kal, good evening. Masaya ro, nagkapi ka pa. Nagdakal ka tol. Nagdakal ka tol. Nagdakal ka tol. Pektala ka sa'yo. Nabayaran ko tinubungin. Siya pa'y naramanan. Siya pa'y naramanan. Diya'y ati kong kanatangkanan. Piling kay di tatang. Ay anak ko rin kakatramanan. Diya'y ati kong kanatangkanan. Nasa mga lakatan. Sa mga lakatan na dyan. Sa mga ito magbaga. Katawa ka ito, bay. Tawali ko nignig. Apa niya nga nignig? Nignig raw. Ang puta, ang pismas ka. Ang pismas ka ko na. Ang pismas. Basta, tanong makaangot ti pa, utto. Amoy katanga panahon na po, okay lang nga umutot kayo, huwag kayo lang aguyag. Ano naangot yun, uttot, kaabayot, didinag ka kayo ta, pasalamat kayo kanya na. Ta. Anyo pagpaguntan. Tanaangot yun uttot na, means to say makaangot kayo pa. Na, ano nyo naangot na kaabayaw, kubi daw, that's. So nga, ang uto matapayot mo pong chow. Neng, yun, ang lit di may isa. Charot. Ang sa naguyod mo. Awan naguyod ko, tapanay damot ko. Nagsiseryoso mo dito eh. Awan na po, ikanda mati may isang